Hello, magandang araw mga Kainiting TV, mga paps, mga calls, guys, idols, lods. Nandito na naman tayo sa ating DIY matapos ang maraming bagyo na ating sinusundan, no? At ang gagawin natin ngayon, paps, calls, guys, idols, lods, ay magpapalit tayo ng coil pack or ignition coil ng ating sasakyan kasi may problem siya ngayon, no, na kailang beses tayo nagbalik sa Davao City, pabalik-balik. Tapos sa pagbalik natin sa last trip natin ay mga 50 kilometers away from home ay biglang nag low power siya, no. Pag tinatapakan natin ang kanyang accelerator or gas pedal, wala nang arangkada. At sa obserbasyon ko sa andar niya, palyado na siya. Iba rin yung andar ng low power na hindi palyado. Mayroong ganon na maganda ang andar, lalo na sa idle pagka walang takbo. Maganda ang andar niya, maganda yung idle RPM, nasa 1,000 below. Pero pag pinatakbo mo siya, walang power. Iba rin yung sa akin ngayon, pag naka idle na walang takbo, naka 1,000 pa rin siya. Walang check engine, walang ibang indicator light sa ating dashboard. Pero pag pakinggan mo ang andar, palyado siya, lalo na sa tambutso, yung exhaust pipe, titingnan mo siya, magalaw, tapos iba ang tunog niya, hindi na consistent ang tunog, may gap, no? Kung sa andar pa pap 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 tatlo, kasi tatlong kanya, no, tatlong cylinder head, di ba? At tatlong combustion o tatlong ignition coil. So pag umandar yan, kung tama ang pag-andar niya, normal, sunod-sunod yan, walang paltos, pap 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 pap. Ngayon kung palyado yan, ang andar niya is, kung kulang na sa isa, yan, mangyari yan, papap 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 papap. So ganyan na yung andar niya, hindi na sunod-sunod. Tapos maalog na ang kanyang makina, maalog na kasi palyado, bitin sa andar, hindi balansi ang pag-ikot o pagtulak ng piston para magbigay ng power. Pag iarangkada mo, walang power, nasa 50 na lang halos ang takbo mo. Pagka pilitin mo siya, bibilis siya, tatakbo ng mabilis, pero matagal magbilis, no, walang arangkada. Hihintayin mo muna siya bago makabuelo. Okay, so ganyan, papakita ko ngayon sa inyo ang actual. Papaandarin natin siya, cold start pa to, no, para ma-obserbahan nyo talaga kung kapareha dun sa inyong unit na posibleng may ganitong issue. Okay, actually, paps, calls, loads, idols, guys, ang issue na to na troubleshoot ko na at nakabili na rin ako ng pyesa. So ginawa ko to, i-record i-video to para ma-share ko naman sa inyo, kasi alam ko naman na ang ating motto, sharing is caring. Okay, kaya kailangan natin i-video tapos i-share natin sa inyo. Ayan, papakita ko na rin sa inyo yung nabili ko, na-check ko na rin to, pero i-check ko ulit para makita nyo kung paano ko chinik. Hindi ko lang na-testing pa. Yung pag-testing nito, aktuala na diretso. So pakita ko lang yung physical check. Okay, so ito na, paps, nakalimutan ko palang sabihin sa inyo kung ano yung unit natin, no.
Ang unit natin, Paps, ay DA64, Suzuki DA64V, automatic 4-wheel drive, no? So nung na-check ko siya, ito ang part na nakita kong may sira, no? Pero hindi ko pa tinanggal para ma-record natin sa video. Ito yung binili ko, no, na part. Bali, 3 ignition coil ang nasa engine ngayon, at ito yung binili kong bagong spare part. NL2. Yan, no? Focus natin ng konti. Yan. So NL2 siya. May dalawang NL2 saka isang DL3 na ignition coil or coil pack, no? Yan. NL2 ito, no? Yan ipapalit natin mamaya. Tapos pag check nito, Paps, tiningnan natin ang physical na kung ano nito, maganda pa naman, no? Maganda pa siya. Tapos ang rubber niya hindi pa expanded, no? Itong kanyang high voltage insulation. So para makita natin na maganda pa siya, wala pa siyang damage. Dito rin, importante rin to dito. Titingnan natin ang ditong banda kung hindi pa natuklap, kasi pag natuklap yan, Paps, cause dyan dadaan ang kuryente para mag-ground doon sa ating engine block or cover, yung sa cylinder head cover. Mag-ground yan, magpitik-pitik. Pag nag-andar, mapansin nyo may pumipitik-pitik sa loob, no? Kasi ito nakabukas na, dyan dadaan ang kuryente. Posible rin dito, pagka maluwag na to, dumadaan dito ang kuryente, nag-escape. So para na malaman natin na maganda pa tong klase dito, hindi pa maluwag, mayroon tayong lumang spark plug na tinanggal natin dati dito, no? Pinalitan natin. Itong spark plug natin na mukha na to is nung hindi pa siya na na PMS, fuel rich ang ating engine, no? Kaya itim na itim ito. Nung pinagpalit tayo tapos nag PMS, maganda na ang mukha nating spark plug, golden brown na dito, no? So maganda ang fuel mixture, fuel to air mixture. So ayun, balik tayo rito. Pag isinaksak ko siya rito, Paps, mahigpit pa siya, Paps, oh, masikip pa siya, oh. Yan. So pagka inangat mo siya, Paps, hindi siya magbibitaw kasi masikip pa siya, Paps, virgin pa, no? Ayan, no? So ibig sabihin maganda pa siya, hindi siya expanded ang rubber niya. Mayroon kasi yung sa akin, mayroong isa yata doon or dalawa, maluwag na, hindi na humahawak dito, hindi na kumakapit ang spark plug. Ibig sabihin pwede nang lumusot ang kuryente rito sa gilid-gilid, no? So ayan, punta na tayo sa ating engine. So ayan, Paps, Cos, Lods, Idols, nandito na tayo sa ating engine. Naglagay tayo ng bote na may tubig para makikita natin gaano kagalaw o gaano ka vibrate yung ating engine na palyado, para makikita nyo talaga aktualan, no? Tapos cold start pa to, hindi pa siya nakaandar, umaga pa ngayon, no? Okay, kunin ko lang ang susi. So ayan, Paps, Col, Lods, Idols, pandarin ko na, no? Dito natin susi, pandarin ko na. So obserbahan natin siya. Yan. Yan. So ganyan kaalog, oh, starting patay agad, no? Hindi na tumuloy. Yan, starting pa lang yan, no? Patay na agad, hindi tumuloy pag andar. So yan, ayon umandar. Kailangan na natin bumbahin ang accelerator para umandar, no? So ganito, sandali. Uupo tayo sa driver side para mabumba natin ang accelerator. Hindi ko kasi mahatak dito kasi naghawak pa tayo sa ating camera. So, okay. Oops. So yan, check natin dito.
bubambahin ko rito sa ating accelerator pedal. Ayaw umandar. Yan, no? Ang alog, no? Lakas ang alog, no? Kailangan ko tapakan kasi mamamatay siya, no? Kailangan painitin ko muna. Naka cold engine pa yan, no? Naka green pa. So obserbahan muna ang ating sandali. Yan, nakatapak tayo sa accelerator, no? Para tumaas ang RPM. Yan, nasa 3,000 para uminit muna siya. Hindi naman to ganito dati, no? Pag inaandar natin, hayaan lang natin siya. Hindi na ginagamit ang pedal o accelerator pedal. Ngayon, kailangan mo nang bumbahin ang pedal para mag-start. Kaya hintayin natin muna siya wala ang green bago natin bitawan. Matagal siya mag-init, Paps, no? Kasi dalawang piston na lang ang gumagana, no? Bomba lang ng bomba ng gasolina yung ating injector, fuel injector, pero wala nang nasusunog dahil wala nang kuryente yung isang coil pack or ignition coil. Kaya matagal siya mag-init. So ayan, wala na yung green. Bitawan na natin, dahan-dahan. Ayan. Yan, bagsak na siya agad sa 1,000. Normal na idle 1,000. Pero dito tingnan natin ang engine, ang galaw, no? Giniginaw. Okay. Tapos punta tayo doon sa kanyang exhaust pipe. Papansin din natin yan doon. Sinasabi ko kanina na hindi siya hindi na siya stable ang andar. Yan. Maririnig nyo yung andar niya, iba na, may gap, tuk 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 tuk. Tapos magalaw na ang tambutso. Magalaw na, hindi siya normal kasi pagka magandang andar niyan, hindi yan masyado magalaw. Okay, balik tayo sa engine. Pati manobela natin, Paps, maalog na rin, no? Oh, maalog saka dito, maalog sa ating back mirror o ito, passenger mirror, maalog na rin, no? Okay, so ngayon papatayin na natin para hindi mainit, para magpalit tayo ng coil pack. So yan, Paps, unang gagawin natin, tatanggalin natin to. Ito po ay 12mm at ito naman ay 8mm. Kung okay pa ang cover ninyo na ganito, apat na ganito, no? Dalawa sa baba. Tapos dito 12, dalawa. Tanggalin natin yan. Sige. Okay, tanggalin na natin to, number 12. Ito rin, tuwagan din natin. Ayan. Pwede na yung kamayan, Paps, cause oy, tigas pa pala.
Ay. Yan Paps, natanggal natin tong dalawang tornilyo. Tanggalin din natin tong isang vacuum hose. Yan, vacuum hose to. Ikot-ikutin mo lang para palambot. So yan, tabi lang natin. Huwag kalimutan lang pagbalik mamaya. Okay, so ganyan lang natin siya. Tatabi lang natin. Tapos buksan natin tong apat na tornilyo para sa cover dito sa spark plug. Number 8 ang gamit nito. So post ko na lang, tanggalin ko na lang muna para hindi tayo hahaba. Ayan Paps, tinanggalan natin ang cover, no. Ang susunod natin is itong ignition coil. Tatanggalin natin, may mga bolt din siya, no, isa-isa. So isa-isahin natin yan pagtanggal. Number 12 pa rin yan. Pero dahil malalim siya, kailangan natin siya ng extension ng ating socket, no. Maglalagay tayo ng extension sa ating ratchet para maabot natin yun nasa baba. So mangyayari ganyan na siya Paps, calls, loads, idles. Oh, siguradong alam na ng mga mekaniko tong ganito. Ito purpose natin para sa ating mga DIYers lang, no. Kaya detalyado ang pagkagawa natin para masundan nyo. So ganyan. So ikot mo lang ng konti pakaliwa sa kabila. Hanap lang tayo ng malusutan. Yan. Mabit. Yan. Sa kabila, sa gitna. Kailangan natin siyang tanggalin Paps ang mga bolt para pag nag-diagnose tayo, pakikita ko paano ko diniagnose o chinek ito na bakit ganito ang ating nakuhang resolusyon, no, sa ating issue. So yan. So maluwag na siya. Kailangan na lang natin ng kamay para matanggal ang bolt. Kaya maluwag na yan. So yan, kailangan tanggalin ko na yan lahat. So okay, natanggalan natin yung tatlong tornilyo, no. Yan, maluwag na. Yan, pwede na siyang hatakin pag gano'n, no. Yan, tatlo na yan. Okay. Yan, no. Wala na. Ito rin, wala na. Yan. Sa likod yan. Yan, maluwag na, no. So ngayon papanda rin natin siya kung paano ko siya chinek. Ang pag-check na ito ay pareha lang din sa lahat ng mga sasakyan na gasoline engine na fuel injected, no. Pareha lang yung pag-check ng ganito. Mga kotse, mga mga SUV, pareha lang yan. Basta mga FI gasoline, may ganito. So ngayon paandarin natin siya para makita natin. Isa pa pala, pagka may problema din ng spark plug ninyo sa isang spark plug dito kung saan man, ganun din ang pag-check. Palit-palitin mo lang siya. Kung saan yung walang epekto pagka binunot mo, yun ang may diferensya. So yan, hinarangan natin dito ng mabigat para hindi siya bumalik doon, no, para may space tayo pag galaw-galaw, no. So ayan, pandarin na natin siya. At observe lang po. Ayan, mandan na. Dito tayo, alog pa rin. Ayan, kitang alog. Ayan, vibrate pa rin dito. So malakas talaga. Ang gagawin natin, check natin to, bunutin natin ang isa. Ayan. Pagka namatay, ibig sabihin okay siya. Ayan. Ayan, may pagbabago, no? Itong gitna, bunutin natin siya. Ayan, may pagbabago. Balik natin agad. Ito yung number 1. Bunutin natin siya. Ayan. Walang nagbago. So possible ito ang may problema. Kailangan natin papalitan. Ayan, no? Kahit tinanggalan natin siya,
walang epekto, no? Pero babalik tayo dito sa pangalawa. Ayan, pinutin natin. Ayan, so, namatay siya, no? Dito sa pangatlo, pinutin natin. Ayan, hop, so, namatay siya. So yan, so possible problem is itong isang coil pack natin, number 1, 1, 2, 3. Itong dalawang pagkatabi, 1 and 2, ang number niyan is NL2. Yan, NL2. Itong isa naman, medyo malaki ang ulo. Ito yung DL3. No? DL3 yan. So, mamaya pakita ko sa inyo. So, patayin na natin at papalitan na natin ng bago. Ito yung bago natin, no? Maganda pa. Papalit natin siya. Tatanggalin natin itong sakit yan na pinadala. Kaya lang sayang, no? Pinuto niya sa maikli na. So anyway, nandyan pa naman yung sakit natin. Okay pa. So isaksak na lang natin siya direct. So off muna natin para hindi mainit ang ating engine pagka nagtrabaho tayo. So pagtanggal pala nito, Paps, no? Itong sakit, iipitin mo lang tong lever na to. Tapos tulak papasok muna para lumuwag. Pag ganyan, then hatakin mo pa atras, hawakan mo na tong isa. Hindi ko lang magawa kasi naghawak tayo ng camera, no? So ayan, ipitin ito, tapos tulak ng konti pa pasok para lumuwag, ganyan, tapos hatakin na. Huwag bibitawan ito kasi babalik yan. Nakaipit ito, tapos hatakin pala pa atras. Okay. So ito yan, Paps, yung sinasabi ko kanina. Ito yung tinanggal natin galing dyan na may sira, no? Titingnan mo dito, yan, no? Bumubukas na, no? Bumubukas na siya. Posible dyan dumadaan yung kuryente pagka maluwag na yan, no? Open na siya, oh. So maririnig nyo na lang sa engine yung may tik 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 tik. Ngayon, so kasi yung kuryente niyan lumalabas dito, pumupunta dyan sa ground. Kaya ibang tunog. Isa pa, ito rin, Paps, loads, idles. Pagka ginanon mo siya, maluwag na. Hindi na siya virgin, oh. Mahuhulog na siya, oh. Hindi pareha nung isa, itong bago natin bili, masikip siya. Yan. Yan, kahit ganun mo siya, hindi siya nahuhulog, no? So masikip pa, bro. Ito wala na, luwag-luwag na, oh. Nahuhulog na. So ayan, ipapalit natin to. Tingnan natin kung gaganda na ang andar na ating sasakyan. Okay? So pag tanggal nito doon, ganito lang. Ipitin mo lang ito, tapos tulak mo ng konti papasok, tapos iatras mo na, dala tulak ng pagganon. Pero ialug-alugin mo siya kasi may rubber siya na seal, rubber seal sa loob para hindi pasukin ng tubig. So ganyan, matigas lang to, no? Medyo maganda pa ang rubber kasi tigas pa siya, dumikit. Okay, so yan, ipitin mo lang to talaga. So natanggal na siya. Papalit natin ito ngayon dito. Yan, tingnan mo. Yan, madali lang magpalit, mabilis lang, no? Yan, tulak mo lang yan pag nag-tick, green na. Yan, no? So yan, fix na siya. Babalik mo na lang siyang ganyan. So yan, papaandar natin uli. Nakaganyan lang siya, no? Andarin natin uli. Observe. Dito tayo sa dashboard. Gusto mandar. Yan. Observe natin. Medyo mapino na ang galaw niya, no? Pino na ang andar niya, no? Hindi na masyado maalog, oh.
Continue pa. Yan. Mataas pa ang RPM, no? Bumababa pa siya. Yan. Mabilis na lang siya paandarin. So, double check natin kung may epekto siya. Try natin bunutin yung bago nating kabit. Yan, oh. Epekto na siya, di ba? Kanina wala. Yan, oh. So, ibig sabihin, okay yung binili natin na bago, no? Yan, oh. Diba? Okay. So yan, may arangkada na yan pagka tinesting natin sa takbuhan. Titingnan natin ngayon, takbo tayo, lalabas tayo pagka na-fix natin to. Ito pala, ibabalik ko muna kasi nagano siya sa vacuum. Yan, may pagbabago pag walang vacuum eh. Yan. So off muna natin, titingnan natin yung mga yung iba pang coil pack natin kung okay pa ba. Off muna natin. So tanggalin ko dito para may space. Ayan, tanggalin ko to. Tingnan natin yung mga dulo-dulo ng rubber nito. Ayan. Okay. Ito, medyo maluwag na rin, no? Umiikot na siya, oh. So, posible nito grounded na rin to rito, banda, no? Kasi umiikot-ikot na siya. Tapos, check natin sa spark plug dito. Tingnan natin. Hindi na rin virgin, no? Oh. Yan. Siksik ko pa siya, oh. Siksik ko siya. Nahuhulog na lang yan, oh. Maluwag na rin siya, so kailangan ko na rin tong ayusin dito yung kuan dito sa gilid niya, oh. Wala nang seal, kaya nagagrounded yan kasi bukas na. Pwede siguro to lagyan lang natin ng sealant, no, tapos patuyuin para hindi okay pa naman ang coil pack, umaandar pa naman, so sayang naman to. So lalagyan lang natin siya dito ng seal, tapos patuyuin, tapos patungan na lang natin ng may tiban para mas matibay, para at least may seal pa rin siya, hindi na siya basta-basta magbukas dito. Tumulusot kasi ang kuryente rito sa gilid-gilid na to. Yan, oh, naka oh. Open na, no? Open na siya, oh. So yan, isa pa yan. Tingnan na natin itong isa. Balik muna natin to. Yan. Tingnan natin itong isa. Ito yung DL3. No? Yan, makikita niya. Yan. Ito yung DL3. Yan, makikita nyo sa gilid yan. Kanyang number. Yan. Saan na ba yan? Yan, DL3. Yan, DL3. Malaki ang ulo, no? So yan, check din natin dito. Yan, okay pa naman, hindi pa umiikot. So wala pang leak dito. Try natin sa spark plug sa dulo ng rubber. Ito, okay, masikip pa siya, no? Oh, masikip pa siya. So hindi siya na basta-basta natatanggal. So yan, okay pa to. Saka ito, kailangan lang ito i-seal yung gilid-gilid ng rubber. Okay, so ibabalik na natin. So yan, paps, naglagay na tayo dito sa ating lumang ignition coil pack ng silicone gasket maker, no?
para ma-seal natin yung butas dito sa gilid na to at hindi na mag-leak ang kuryente. Yan. So yan, patutuyuin lang natin to mga ilang minuto. Pagka natuyo na yan, babalik na natin siya doon sa loob ng ating engine. So yan. Tapos pagka natuyo-tuyo na yan, yan. Ito DIY lang to, Pops. Yan. Para lang hindi mag-leak. Tapos pahira natin ng basahan sa ibabaw para hindi kalat. Yung maduming basahan na. Yan, ganyan lang. Importante lang na nag-block natin yung butas-butas dyan. Okay, so yan. Patuyuin lang natin ng mga ilang minuto. Tapos lalagay natin, itetest natin doon sa may bundok kung malakas na ang kanyang hatak. Okay. Pops, lalagyan na natin ng gasket maker ang ating isang coil pack or ignition coil at ilalagay ko na ito ngayon. Ang pagbalik nito, Paps, kung alin yun hulin yung tinanggal, yun din ang unan yung ikabit. Okay, hindi naman kayo malilito niyan, mabilis lang to. Okay, ilalagay ko na to at mamaya mag test drive tayo sa may bundok para malaman natin kung may power na talaga siya. Okay, saka pala, Paps, loads, pagka naghigpit tayo dito sa ating ignition coil, wag sobrang higpit ha, para hindi malus thread o babiak yung ating ignition coil sobrang higpit. Yung may puwersa ng konti, pero wag na yung sobra-sobra. Okay, so yan, Paps, loads, idols, nakabit na natin lahat, no, pati yung bago nating binili. Papanda rin na natin siya para matest natin ang yang andar. Try natin i-revolution. Okay. Nag-release pa na siya kaagad. Ayan, Paps, nandito na tayo sa paakyat. Subukin na natin paakyatin to. Mataas din yan, matarik yan. Okay, start na tayo. Naka-aircon tayo, ha. Yan, no, nailaw ang aircon. Tapos lumamig na rin doon. Ayan, paakyat na tayo dyan. Naka 3,000 lang RPM natin, no. 3,000 lang, oh. 3,100. Yan. Nakit ko sa 3,005 para may buwelo. Naka-aircon siya. Isa pang tip pala, Paps, pagka paakyat, medyo nahirapan siya pag-aakyat. Pindutin nyo itong, i-off nyo ang overdrive. Diba hindi siya nakalabas dyan ng yellow overdrive? Dito, pindutin nyo sa gilid, overdrive. Para malakas. Yan. Gagaan yan na andar niya. Yan, naka-off na yung overdrive. Para mas malakas siyang umakyat. Mabilis siyang makaakyat pagka naka-off ang overdrive. Pagka baba naman, pwede nyo nang i-on. Pang high speed kasi yung overdrive. Tipid gasolina na rin. So ayan. So nakaakyat tayo, Pap, sa bundok. Ibig sabihin okay yung pagkagawa na natin, no. Ayan, pababa na naman siya sa unahan. Hindi na natin makita yung dulo, pababa. So dito na lang tayo mag U-turn. Balik tayo doon sa baba. Doon. Tingnan natin yung dinaanan natin na paakyat. Balik tayo. Okay.
na yan, no? Kita na natin ang dagat, mataas talaga to. Yan, no? May barko pa. No? Kita natin, no? Dagat na yan sa dulo. Taas na to. Okay. So balik tayo sa baba. So tested na tayo, Paps, sa ating DIY. Yan, baba tayo. Yan, mataas yan, no? Okay, so dyan lang. So yan, ang ating RPM is nasa 1,000, no? Or 950 ba yan? Or 980, no? So hindi na magalaw ang ating RPM, no? Hindi na taas baba kasi normal na ang kanyang andar. Wala na, hindi na malikot, no? Kanina pag hindi pa natin napalitan, pati pintuan ng sasakyan umaalog, tumutunog na, no? Sa kanyang vibration, kasi hindi pantay ang paggalaw ng kanyang piston kasi kulang na nga sa ignition yung isa. So yan, Paps, sana may natutunan naman kayo sa ating munting video na ito na DIY. Paki-share at paki-subscribe na rin para kung sino man yung may ganitong issue, mapapanood din nila, matulungan din natin sila dahil sharing is caring. Bye bye.